Pag-undan na movie. Huwag mo kasi utulisan. Ano na ba? Alam mo, hindi na tuloy ako naniniwala. Kasi pag may video na lang. Dali ba? Ikaw, sige, sino may kusa sa inyong dalawa? Ikaw siya? Maniniwala kung yung itlog niya mismo ang itlog. Ikaw, mas... Nagalit tuloy siya. Din mo? Nagtampo na. Naka-landscape ka kami at YouTube yan. Kay madam. Grabe. Sweet si Kanu. Ha? Hindi ba daw? Hindi, kabalo ka. Bitter man siya. Isa sweet. Alay man ang sweet, ug mayo mo palangga. Nahan ka tayo? Kasing amoy. Kaliwa kanan. Ha? Sabi ng mga follower, yung kanina dito ba, dito kasi sila nag-lunch, nagluto ba, nagpa-ano ng food. Kasama sa bucket list ko. Parang naluluha ba? Sabi ko, samahan ka, Britney, tingin mo yan, huwag mo muna akong tulungan. Pumunta kayo na Sagpulon. Tsaka yung ano, pamilya, asan na ba yun? Ha? Hala! Hashtag sipsep! Ana! Ay, si Brenda lang talaga meron? Ang dami namin dito. Ako lang binigay mo ng kape. Ano yan? Tequila? Shot? Tsaka kape. Utang, ang grabe ka puno. May gimuturan nga lagi ka na. Huwag utang mapanutan. Ang pait! Ang pait ng feeling sa TikTok. Ay! Wala ko kabala eh. Ay, sa bawon sa gamit. Sabi mo na kasi, Oyong! Sa ayaw mo na kuno mo, perform. Haba itong dito mo, bali pa sa'yo, nakang bawat. Huwag kami nakasama. Sabay-sabay kami mag-ano. Ganan-ganan na. Bawa, ako, bawa. Sino yung mga bagka na kasama, mag-beauty pageant kami. Ganan-ganan. Tarap na yan natin. Miss Gay tayo ron. Miss kanya-kanyang punchline. Sige. Marami. Tapos yung isang kanta, tapos marami. Pag di man sila sumali ng Miss Gay, wala man silang pera. Tupis lang. Ay, guwapa daw yung si Miss D. Ay, lagi. Ikaw ang gwapa, kagipili ka over na babae. Siya pinili over the... Over the bakod. Bakla. Over the parcel. Daming, nakahiyaan pa ha. Secret muna ha kung sino yung sasama bukas para meron tayo. Isa na lang itlog, nagkahiyaan pa. Ganun, ambisyosong OFW ang Kahit mahal ko sila, Ha? wala ako. Thank you Lord for this space. Dahan-dahan ka sa mga patikyo-tikyo mo ha. Sa Canada. Lord, wag mo na po akong pagandahin. Okay na ako dito. Para sa iba dyan. Hala. Kaya abangan niyo po si Miss D sa Canada, At guys. least meron siya oh. Next year, star. July nga pala siya no? Sure? Ate na tayo. Sa Canada, abangan niyo si Miss D. No! Atiin mo na lang. Ay, thank you. Wow. Ana, Marian ambisyosa, binigyan ng itlog si Kano na. Hello, Basher! Yes. Nandito. Binigyan na ako ng itlog. Pero sila. Food trip. Ikaw lang, Anseng? Grabe naman yung pagmamahal mo talaga sa akin, Anseng. Medyo kailangan para malinawan. Unsa man to? Feelings para kay? Ay!
Hala, Tora! Hala! Ayan na. Ah, ito pa. Na, grabe, ang dami. Ano? Hala! Iba yung ngiti sa'yo ni ano. Oo naman. Puta ina mo, hayop ka. Ay, bakit kayo nagaganyan, Marian? Anong gusto mong palabasin mo na? Anong gusto mong gawin? Ah, gusto mo na bumalik na Manila. Ako na bahala bumili ng ticket mo. Kaya ko. Sa 5 pa, balik na po ako ng nakapag-book na po ako. Babalik na kaagad. Ako 4. Kasi sila, Ano daw? pinapauyak. Siya yung sumagot ng ticket. August? Ay, July 5? July, ngayong July 5? Bakit daw? Wala, namisa daw ako. Ganda. Matapos ka manakawan, Sana no? nyo ma-experience nyo yung ganun, no? Yung bibilang kayo ng jowa nyo na ticket ko gawin sa Oo. akin. Hindi nyo ma-experience yun. Sino? Ako? Pero na nakawan, may experience ba yun? Uwi ka na rin pala. Go. Congrats. Uy, grabe naman to. Bakit naman ganyan yung purse mo? Grabe ka ha. Ha? Dalawa lang yung baso o yung? Ano ba talaga yung ulo mo? Hawi ka na ang mukha. Ha? Bakit mo tinutusok-tusok ni? Para sumingaw, para di malaki. Ah, okay. Hindi siya ano agad. Mabugbog ng init. Ganun pala siya. Hindi. Kaya dapat ginaganon yan. Dapat singaw pa. Akala ko trip mo lang. Nahanap mo yung may magandang pagkaluto. Bumitaw, bumitaw. Bumitaw. Siya ba? Bali, pinagwapa. Ariko, nanawa ito, si-job na mahal niya. Ala! Ala lang. Okay lang, meron pa naman ako rin. Okay lang, mag-exam lang kita. Wala. Meron na, hindi pa na. Tapos, singawin. Ay! May kalawang ahas dito na may pagkaaswang, Brenda. Hala! Tara! Ay, pagdalaw ko yung kaya na. Yung pinapawisan ka na. Kaya na yun. Mana? Pinapapawisan ka ha? Saan ka na naman galing pala? Nagbuhat ng saging. Oh, Nagbuhat ng nagkapi kasi ako. mapayat ka. Ano alam mo na. Nauutal-utal ka. Opo, ganyan talaga si Britney. Lakas kumain. Ang ginamos niya ay. Ay, no? Kas na kita mula Ay, bakit? Bakit ka ba natatakot pagka ikaw ay masangkot sa mga kasalanan? Ha? Asa? Asa ka po? Hindi ko yung makaikot. Para ba kay Mandy? Ayun, may mga naalala siya. Ayun! Magkait lang kay Mandy Apostol. Ayun. Ayun. Lahat ay gagawin basta para sa'yo. Kakay ka. Sila yan, uy. Umiyak. Yun pala. Ala. O yung, tumapat ka sa electric pump, pawis na pawis ka na. Yun pala. Delikado na yan. Hindi. Daming gayan po. Okay. Ah, talaga? Hindi yan, daming gayan. Talaga. Ano, thank you. Grabe. Ganun ba? Visit man. Oh? Init na. Sila tumiti, tagkamanda. Nelly, I love you. Piling gwapa sa naging. Mainit siya. Oo daw. Oo daw. Noon man. Hala. Hala. Hala nga oy. Hala. Sabi ko
Bunot. Bakit na ba yan? O yung, paano mo nagagawa yan? Yung pinipilit mong lumunok, kumain, ano yun? Pagkakasiriti. Busy siya, nag-ano siya na cellphone niya, nag-edit. Bakit na ba yan? Isa lang isa ba kayo? Kabuk ang Baka ba? Kanta. Pag-undan na movie. Dito ang ate. Ate. Bakit ko rin? Nasa TV. Saan mo kayo?